Isang babae sa Amerika ang nagkaroon daw ng brain fluid leak matapos sumailalim sa COVID-19 swab test. Pero lumabas sa pagsusuri na dati nang may kondisyon sa bungo ang pasyente. Ang ating Department of Health sinabing walang dapat ikabahala ang publiko sa pagpapaswab test dahil mga eksperto ang gumagawa nito. Yan ang tinutukan ni Danu Tingkungco. Nitong mga nakaraang araw, kumalat ang mga news report na isang babaeng 40 taong gulang sa Amerika ang nabutas daw ang isang bahagi ng lining ng utak matapos magpa-swab test. Base sa article na nakapublish sa The Journal of the American Medical Association, totoong nangyari ito. Hindi raw matukoy kung saan nagmumula ang likido sa kanyang ulo. Pero ang naturang pasyente meron palang undiagnosed skull-based defect kasunod ng isang operasyon ilang taon na nakalilipas. Ayon sa researchers, posibleng hindi naman ang swab test mismo ang nagdulot ng leak. Pero posible na nagdulot nga ito ng trauma sa pre-existing encephalocele o rare na sakit kung saan hindi tuluyang nagsara ang mga buto sa bungo. Marami tuloy ang nagtatanong, ligtas ba ang swab test na itinuturing na gold standard para malaman kung may COVID-19 o wala ang isang tao? May dalawang prosesong ginagawa sa swab test. Ang oral swab kung saan ipinapasok sa bibig ang swab stick para makunan ng sample ang lalamunan. Sa nasopharyngeal swab naman, sa ilong ipinapasok ang swab at kumukuha ng sample sa likod nito, malapit sa ngalangala o palat ng pasyente. Kasi sa anatomy natin talaga, sa loob ng ilong natin, parang may connection, di ba? Connected siya sa mouth. Connected siya sa throat in a way. So parang ang nasopharyngeal swab, pinapasok yung cotton paloob hanggang sa ma-reach niya yung medyo sa likod para doon iniikot yung swab para kumuha ng sample. Magkaiba man ang lugar sa bawat swab test, parehong nasopharynx at lalamunan ang kinukunan ng sample. Ito ay para raw makasiguro na hindi magkaroon ng false negative na resulta. May mga pagkakataon daw kasing merong virus sa isang bahagi pero wala sa kabila. Hindi man komportable ang isang swab test, lalo na sa ilong, basta tama daw ang technique, ligtas ang swab test. Very, very low chances of puncturing. Kasi, yun nga the site for the nasopharyngeal swab, medyo superficial lang siya. Hindi siya yung sobrang lalim. Kumbaga nandito lang siya sa bungad dapat. Eh pag sa brain, medyo nasa deeper area pa eh. Pero paalala ni Dr. Donabel Chu sa mga magpapaswab test, abisuhan agad ang gagawa nito kung dati na kayong inoperahan sa utak, sinus o alinmang bahagi ng ilong o kung meron kayong iniindang anumang kondisyon sa inyong sinus. Magpaswab lang din daw sa mga accredited laboratory at siguruhing trained ang gagawa nito. Ito rin daw ang tiniyak ng DOH sa lahat ng mga accredited na laboratorio na gumagawa ng swab. Sana po huwag mabahala ang ating mga kababayan. Atin pong sinisiguro dito po sa, of course, the government is ensuring na safe po ang pagsagawa ng mga specimen collections dito sa ating bansa. Danu Tingkungco, Nakatutok, 24 Oras.